Magandang buhay sa inyong mga bay. Gusto ko lang i-share sa inyo itong isang napakagandang experience dito kay CBR 500R. Ayan. Salamat sa nagpasubok at nagpa-testing. So, hindi lang basta testing dahil nadala natin sa Maynila. So, ngayon, nagkaroon tayo ng kaguluhan sa ating isipan. Once na tayo nagkaroon ng para sa atin, lumalaro na ito sa akin. Itong CBR 500R. Dahil sa na-experience ko siya kahapon, no, papuntang Maynila, no. Andali niyang i-manage pagdating sa takbuhan. Although hindi mo siya ganong kabilis pagdating sa top speed, kung ikukumpara natin siya sa Ninja 400 dahil ito ay may kabigatan. Kahit na lamang ito sa piston displacement, mabigat naman itong motor na ito kung ididikit natin siya sa Ninja 400. Kaya kung sa mga napapanood natin na mas malakas ang Ninja 400 pagdating sa takbuhan, so pagdating naman sa looks at tibay, masasabi mong lamang naman si Honda, no? Si CBR 500R. Ayan. So hindi ko sinasabing mahina yung Ninja 400 pagdating sa tibay, no? So nagkakaroon lang tayo ng konting comparison. Ayan, so ito si Honda, isa rin to sa mga good choice, no? Para sa gustong maka-experience ng isang big bike or legal expressway. And then dito sa experience ko sa kanya, ang dali niyang i-maniobra, no? Pagdating sa traffic, pag nananakbo siya, parang napaka-smooth, napakagaan. Ang dali niyang iwas-iwas, no? Dahil pagdating naman sa comfort, napaka-komportable niya. Ang mga bounce ng kanyang shock, talagang napakaganda ng absorb pagdating sa mga lubak dahil na-testing ko talaga. So, ang gulong niya, big bike na big bike, may lapad na 160-60, 17 at 120. 70-70 naman yung sa harap. Ayan. Meron itong aggressive loop na talagang matapang ang dating. Itong bike nito ay sports touring, no? Hindi siya ganong kasud-sud. Pero in the long drive, mga ilang oras kang nagmamaneho, makakaramdam ka ng medyo ngalay sa likod at mga braso mo dahil nga sports to, no? So ito yung karonahan talaga na nagamit kong sports na legal expressway na talagang masasabi mong maganda rin, talagang magandang ibibigay niya. Top speed nito around 180 plus. So hindi ko na testing na kapon dahil hindi to atin. Gusto ko lang subukan. Ayun ang mukha niya, no? Napaka-aggressive. Pero kung titignan mo siya sa malayuan, pagdating sa mukha lang siyang 150cc. Pero pagdating mo dito sa gilid, diyan lalabas yung kanyang pagka-bulky, ang kanyang pagiging big bike look talaga. So, ito, head mirror aftermarket. Mostly ang gumagamit na ito sa mga Ninja, mga big bike ng Kawasaki, no? So, ang Honda may kamahalan to ng konti yung kukumpara natin sa mga bike ng Kawasaki. Si Honda ay may kamahalan ng kaunti. Pero matibay, yon. Yung kanyang tibay, mga bay. Ayan, so pagdating naman sa kanyang mga panel, sa mga button, simple lang, para lang siyang click, no? Para yung Honda click 125 or 150, napakasimple lang. Digital, pero simpleng digital lang. Parang lang siyang monochrome na digital. Monochrome, ano yun? Pero hindi ko alam kung ano sinasabi ko, monochrome. Yan, pagaling. Matipid din sa gasolina. Nasabi kong good choice talaga to para sa gustong mag big bike. So sa experience ko sa traffic, napakadali. 100. And then pagdating sa traffic, hindi siya ganun kahirap dahil medyo malipis siya, hindi siya ganun ka-wide. And then napakalaki lang yung makina. Ayan, siguro para sa ito sa mga Rebel 500, CBX 500X, tama ba yun? Yung adventure bike ng Honda, yung 500cc. Ayan. So, torquey, ang dali niyang i-tap. Mabilis itong mag-tap. Ayan. So, gusto ko lang i-share sa inyo mga bay. Baka gusto nyo mag-CBR 500 yan. Narito aking experience. Masasabi ko, good na good to. Maganda rin ang kanyang handling. Komportable ka. And then, ang lakas makapogi. So, ayun lang mga bay. Plus pa ko na lang.